Hello guys! Welcome muli sa Noah's Garage. Pag-uusapan natin ngayon guys kung paano pa natin mapapahaba ang buhay ng ating mga sasakyan. So bibigay ko sa inyo yung 4 na bagay na hindi sinasabi sa atin ng mga mekaniko. Coming up! Isa sa mga bagay na hindi sinasabi sa atin ng mga mekaniko ay yung kapag ginagamit natin ng mga sasakyan natin, di ba? Lalo na pag long drive, tapos pagka dating natin sa ating destination, pinapatay agad natin ang makina. Actually, wala naman problema ito kapag ang inyong sasakyan ay naturally aspirated. So, ibig sabihin, wala siyang turbo. Pero pagka turbocharge ang inyong sasakyan, tulad ng mga sasakyan ko, yung Hyundai Accent at yung Montero Sport, meron siyang turbo. So, bakit ba issue yon kapag mainit yung inyong sasakyan, galing kayo sa biyahe, pinatay nyo agad yung makina. Hindi nyo pinagpahinga yung makina ng mga ilang minuto. So meron tayong tinatawag na oil baking ng turbo, no? So yung ibig sabihin yan, kapag malayo ang biyahe natin, kadalasan yung turbocharger natin ay merong oil yan. So ibig sabihin, kailangan nating i-cool down muna yung ating engine, ganoon din yung ating turbo, para yung oil ay bumaba doon sa ating drain pan. Pag di nyo ginawa yan, magkakaroon ng cooking, kumbaga heating ng oil dun sa inyong turbo. At yun ang mag-wear, no? Maka-add iyon sa pagkasira ng inyong turbo. Mahal pa naman ng turbo, ano? Actually, napaliwanag ko na ito sa mga videos ko before, may kinalaman sa turbocharger. Kaya yung ibang mga owners, nagkakabit pa sila ng mga turbo timer. So, yung turbo timer, isang gadget yun sa sasakyan, accessories, na kinakabit ng mga car enthusiast na merong certain amount of time kung kailan mag-shut off yung engine. So kung gusto niyo na magpakabit ng turbo timer para hindi masira agad yung turbo ninyo habang bumabiyahe kayo, pwede kayo magpakabit ng mga turbo timer sa mga auto shops. Pero kung actually kahit na 30 seconds lang, kapag parada nyo sa inyong garahe, 30 seconds to 2 minutes, pwede na yun. Pwede nyo nang i-shut down yung inyong mga engine. So makakatulong yun para mapahaba pa natin ang buhay ng ating mga turbo, ng ating mga sasakyan. Yung ikalawang bagay na hindi sinasabi ng mga mekaniko sa atin ay kapag nagkaroon tayo ng oil warning sign sa ating dashboard. Baka magpanik ka kasi meron ka nakikita na warning light din sa inyong dashboard. At kadalasan, kapag ito ay oil warning light, nagpapanik na tayo, ano? Well, kadalasan kasi, yung oil warning na yon, yung warning light na yon ay may kinalaman lang na kulang sa oil ang inyong engine or madumi ang inyong oil. Pwede nang palitan. Dapat nyo nang mag-change oil. Dapat na kayo mag-change oil ng inyong engine. Pero papaano kung nag-change oil na kayo o tinapap nyo na, kung sakaling kulang ang oil ng inyong engine, nandun pa rin yung warning light na yon. So, ang problema niyan ay may kadalasan nanggagaling sa oil pressure switch, yung tinatawag. Yung oil pressure switch, meron akong video niyan kung paano tanggalin, paano i-diagnose, nandiyan sa description at sa cards natin, ano. So yun yung pinaka-culprit kung bakit nagkakaroon ng oil warning light sa inyong dashboard. Ibig sabihin, sira na ang inyong oil pressure switch. So kailangan nyo lang palitan yan para mawala yung oil warning sign ninyo sa inyong dashboard. Yung ikatlo guys, ay kapag ayaw mag-start ang inyong makina. So meron din akong video niyan kung bakit ayaw mag-start ang inyong makina. So kadalasan kapag kinrock natin ang ating ignition, nababahala tayo dahil ayaw mag-start. May redondo naman. Chinek nyo yung alternator ninyo, yung baterya nyo bago, bakit ayaw mag-start ng inyong sasakyan? Ngayon, ang ginagawa ng mga mekaniko, sa mga sikreto ng mga mekaniko guys, na hindi nila sinasabi, ano, kadalasan ang may problema dyan yung mga oil o fluids ng inyong engine. Ganun din ang inyong fuel system. Kadalasan pinapap lang natin yung oil filter housing ng ating engine, di ba? Pag pinap nyo yon, ibig sabihin na susuplayan na ng oil, ng fuel yung inyong combustion system sa engine ninyo. So nag-start na siya. Ngayon, paano pag hindi pa rin nag-start ang inyong engine? Ang isang paraan dyan ay kailangan ninyong i-shift yung inyong cambio. Kung automatic ang inyong transmission, kailangan nyo i-shift yung inyong cambio na nasa accessories.
no? So, ibig sabihin, yung susi, yung ignition, lagay nyo sa accessories, tapos magagalaw nyo na yung cambio ninyo. So, ilagay nyo yung cambio sa from park, reverse, neutral, drive, pabalik-balik lang. Yan. Tapos, subukan ninyong buksan ng inyong engine at siguradong mag-on yan, mag-start yan. Ngayon, bakit? Kasi, minsan, kadalasan, hindi nagsisirculate yung mga fluids sa ating system ng ating sasakyan. Sa engine, sa transmission, kailangan mag-circulate yan para mag-start ang inyong makina. May kapat na bagay na hindi sinasabi sa atin ng mga mekaniko ay yung technique kapag ka nag-overheat ang inyong sasakyan. So, nagkaroon ako ng experience sa Montero ko ng overheating. So, meron akong playlist niyan na overheating, no, sa ating engine, sa ating Montero Sport, no, cooling system. Kung meron kayong problema sa inyong Montero kaysa anumang sasakyan na nag-overheat, makakatulong yung mga videos ko, may kinalaman sa cooling system. Ngayon ang problema, kapag ka nag-overheat bigla ang inyong sasakyan, for example, nasa highway kayo at binabaybay ninyo ang napakahabang highway at biglang napansin ninyo yung inyong temperature gauge ay lampas sa gitna na. So ibig sabihin tumataas yung temperature ng inyong engine, nag-overheat na ang inyong makina. Anong gagawin ninyo? So, ang pinakaalam natin, mga car owners, ay patayin yung aircon, di ba? Patayin yung aircon at gumilid sa highway at patayin ng makina. Eh, yun ay kung nasa avenues lang kayo, mga street. Pero pag nasa highway kayo, mahirap naman gumilid o i-park yung inyong sasakyan sa gilid, basta-basta. So, anong dapat ninyong gawin kapag nasa highway kayo at biglang nag-overheat ang inyong sasakyan? So, isa sa mga dapat natin gawin ay lagay natin yung thermostat ng ating aircon sa heat. Mukhang counterintuitive ito guys, pero effective ito. Naranasan ko mismo ito. Ginawa ko ito nung nag-overheat ang aking sasakyan. Ngayon, kapag ka nilagay ninyo yung inyong thermostat sa heat, sa hot, no? Diba, merong cold tsaka hot. Lagay nyo sa hot iyon, itodo ninyo at huwag nyo papatayin yung AC ninyo, no? Lagay nyo lang sa heat habang tumatakbo kayo. Ngayon, makakatulong ito para bumaba o mabawasan ang mataas na temperatura doon sa inyong engine. Bakit? Kasi yung heater core ng inyong sasakyan, na ipapasa nito yung init sa engine ninyo papunta sa cabin. So kapag ginawa nyo ito, babanin nyo yung mga windows ninyo. Siguraduhin yung ibaba ninyo kasi kayo naman ang maiinitan ng sobra sa loob. So, imbis na nasa engine ang init, mapupunta iyon sa cabin. Pero ito ay temporary fix lang. Bibigyan kayo nito ng panahon na humanap ng talagang emergency bay sa highway na iyon para doon nyo patayin ng inyong makina at pagpahingayin ninyo ang inyong makina. Kailangan nyo i-cool down ang temperature ng inyong makina. Saka nyo buksan ulit at paka-drive ulit kayo sa inyong destination. So, yung isa sa mga tips kapag ang inyong sasakyan ay nag-overheat bigla sa mga highway na inyong dinadaanan. Okay guys, yan yung 4 na bagay na hindi sinasabi sa atin ng mga mekaniko. So gawin nyo yan para mapahaba pa ninyo ang buhay ng inyong mga sasakyan. So kung meron pa kayong mga car tips na hindi ko nabanggit, na gusto nyo i-share dito sa ating community, comment nyo lang sa baba. So sana nakatulong at nagustuhan ninyo ang video na ito. Gusto yun na i-like ito at mag-subscribe kayo sa Noah's Garage. Maraming salamat sa panonood.